Mga bayan sa Central Pangasinan apektado ng 10 oras na kawalan ng kuryente. Ilang negosyo at establishmento pansamantalang nagsara. Balitang tinutukan live ni Alfie Tulagan. Alfie? Yes, CJ, 10 oras nga nakawalan ng serbisyo ng kuryente ang naranasan dito sa Central Pangasinan, partikular dito sa mga bayan na sasakupan ng Central Pangasinan Electric Cooperative dahil dito ilan sa mga negosyo ang pansamantalang nagsara ngayong araw. Nagsara ang ilang mga pwesto at negosyo sa lumang palengke ng San Carlos City, kabilang ang mga salon na katabi ng pwesto ni Ginang Lita. Ang ilan naman, pinilit pa rin magbukas dahil sa naka-appointment na ang mga customer. Walang kuryente po. Siyempre kung walang kuryente, wala silang magagamit na yung clipper para sa parlor. Nagsara sila kasi mainit daw sabi nila, walang kuryente. So kailangan pong kasi may mga customer din na gusto talaga nilang may ilaw talaga. Kanya-kanyang diskarte naman ang mga pwesto sa palengke. Ang iba, gumamit ng kandila. May mga gumamit naman ng generator para tuloy-tuloy ang kanilang negosyo. Ay mahirap kasi po madilim at saka mainit. Kahit idinadaing ng mga tendera ang butas na yerong ito sa palengke, kahit papaano, may liwanag itong dulot. Pero dapat raw ayusin ito bago pumasok ang tag-ulan. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, nagsimula ang power interruption ng alas 8 kaninang umaga hanggang alas 6 ng gabi. Meron tayong preventive annual maintenance sa isang power transformer natin sa may Labrador. Yung power transformer kasi na yon, doon nakakonect yung affected areas ng Sintelco. Apektado ang mga bayan ng Malasiki, San Carlos, Binmalay, Lingayen, Bugalyon, Aguilar, Mga Tarem, Orbistondo at bahagi ng Basista, Pangasinan. Simultaneous na rin yung pagsasaayos ng Labrador Malasiki 69 kV line natin. And then, meron ding inaayos yung Sintelco mismo sa substation nila. Sa mga oras na ito, CJ, ay wala pa ring supply ng kuryente dito sa lungsod ng San Carlos. Kaya itong ating mga kapuso ay talagang walang humpay din sa kakapaypay at kakainom ng kung ano-ano mga pampalamig para nga maibsan yung init ng panahon. Pero ayon sa NGCP ay naasahan nila na bago mag-alas 6 ng gabi ay maibabalik na yung supply ng kuryente sa mga apektadong lugar dito sa may Central Pangasinan, partikular doon sa mga nasasakupan ng Sempelco. Ayon din sa National Grid Corporation of the Philippines, ang preventive maintenance na ipinatupad ngayon ay pinakahuling preventive maintenance bago mag-eleksyon. Ang sabi ng NGCP, 2 weeks bago mag-eleksyon at 1 week after ng eleksyon ay hindi na raw magkakaroon pa ng preventive maintenance ang NGCP para na rin paghandaan itong nalalapit na eleksyon. At sa ating mga kapuso dyan na wala pa rin kuryente sa kanilang mga lugar ay mag-antay-antay lamang kayo dahil ayon sa NGCP ay may babalik na rin ang supply ng kuryente bago mag-alas 6 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa San Carlos City. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Alfie Tulagan.